Nako, mayroon na naman pong bagong uh, harassment na ginawa umano ang uh, Chinese Coast Guard doon po sa mga sasakyan natin na magre-resupply ng pagkain at medicine doon po sa ating mga sundalo diyan sa may ayungin kung saan nandun po yung uh, BRP Sierra Madre. Yan po yung kinumpirma ni uh, Senate President uh, Mig Subire na siya hong nakakuha ng video or uh, nakatanggap ng video wala mismo sa Philippine Coast Guard ayan o oh. tingnan nyo ito okay pakita ko lang sa inyo ha ah. ayan o oh. ayan o oh. ayan o oh. delikado yan o oh. ayan o oh. no? So nakita nyo? napaka -delikado. Ah? Yung barko natin, naglalag na ganoon, yung barko ng Coast Guard, gumanon. So yung dadaanan mismo yung uh, inikutan. So, di ba? Taka oksidente yan, hindi biro po yun, ha? Kita nyo, halos, Tingnan uh, tingin nyo ito, halos magbidikit na, ayan, no? Oh. nandun sa dadaanan So, malinaw po na panibagong uh, harassment yan Nandun sa dadaanan eh Sipin mo, papaganon yung barko natin Tapos yung Coast Guard ng China ay gumanon Doon sa dadaanan, doon humarang O, di ba harassment na napakalinaw yan So, until now ay patuloy po talagang yung harassment ay nangyayari dyan sa may ayungin So, ano ha? Ito nga eh, resupply, magsusupply ng pagkain at medicine ang ating uh, pamahalaan. Eh bakit yung pagbabawal? Alam niyo yung pagkain at medicine, humanitarian ano yan assistance, eh, assistance Ibig sabihin, kahit sa ang bansa, kahit pa merong kaguluhan, pagkaho ayuda na pagkain, medicine, yan ay pinalalampas, yan ay pinapayagan kasi yan eh, pang pang tawid sa gutom or humanitarian assistance nga po yan eh. Eh bakit ganun? So talagang grabe na oh. Wala talagang pakialam itong China ito sa ating kalagayan ng mga Pilipino at ng ating Coast Guard. Walang karisperespeto sa international law at sa Pilipino. Eh ba? Diba, paano naman ituturing na ating kaibigan yan? Diba? Mayroon ba kaibigan ganyan? na hindi lang isa, dalawa, tatlong beses, dekada na nilang ginagawa ito. At palala ng palala ngayon. Mabuti na lang at ang ating Coast Guard ngayon, ang ating military ay pumapalag na. Nakikipagsabayan na sa kanila pero paulit-ulit yung harassment. At laging iginigiit nila kanila yung West Philippine Sea. Kaya nga West Philippine Sea sa ating yan. Under international law. So ito na naman tayo. O yung mga pro-China ang dating. Ah, kahit na sabihin niyo kayo hindi pro-China, pero yung mga statement at sinasabi ay halatang halata mong pumapabor doon at kontra sa mga West Country galing sa Amerika, Canada, European Union at iba pa mga, mga bansa na tumutulong sa ating bansa, di ba? Senador Padilla. 'Yun ang dating ng iyong mga tanong at saka ng iyong gustong palabasin eh. Kung hindi mo man inaamin in public kung saan ka, pero ang galawan mo Obvious naman na kinakampihan mo yung China Kasi yung pagquestion question mo dati From day one, kinu-question mo yung presensya ng Amerika Eh ngayon na meron na nga pong Meron na nga pong naval or navy exercise ah, Na ginagawa na dito ng pito hanggang siya ng mga bansa O oh, baka bakit wala kang comment niyan, senador Exercise lang yan Di ba? So, at saka anong, anong, anong tingin mo dyan sa ginagawang yan? Bakit wala ka man lang ginagawang pagkundi na? Bakit wala ka man lang ginagawang statement against sa Chinese Coast Guard ng paulit-ulit na pangaharas doon sa resupply ng pagkain at gamot sa ating mga sundalo? Di ba? So, alam nyo, wala namang personalan dito pero dahil hindi naman ho ito banat kay Senador. Eh. Ikinukorek lang natin ang taong bayan doon sa kanilang paniniwala at kanilang nadidinig. At doon sa mga ginagawa at sinasabi ng na senador, kasi senador ng republika yan, ay malayo dun sa ginagawa ng gobyerno. Dapat pag nasa gobyerno, katulad ng dating sinabi ko, kakampi ka sa gobyerno at sa taong bayan, ang pinag-uusapan dito, territory, property. Walang political issue dyan. Kung hindi sa, sa ating national, in may politika sa ibang bansa, pero sa atin, bilang Pilipino, dapat nagkakaisa. Huwag nang kontrahin ang ating armed forces sa ang ating Philippine Coast Guard na ipinaglalaban dahan-dahan ng ating territory. Yun naman yun eh. Di ba? Ayan, na naman. Ito na. Pinakikita ko na nga sa inyo. Panay bagong harassment. So, ibig sabihin, every time na magkaroon tayo ng resupply ng pagkain at medicine sa ating mga sundalo roon, sa ayungin, ay hinaharang na ganyan. Ang lino, kita-kita yun sa video, di ba? Delikado, delikado. Alam nyo, ang barko, hindi naman ho, katulad ng kotse yan, madaling kumaliwa, madaling kumanan. Ang barko, bago ka makaikot, ma di ba? Eh kung dikita na, katulad nyo, halos didikit na yung ating barko, nakaganon na eh. Ito yung barko nila, gagano na tayo. Sa halip na a, umabanti sila o kaya gumanon sila, gumanon. No? So, di ba, babangga tayo kung hindi magkukontrola. Harassment na napakalinaw yan. Doon sa mga nakaka sa maritime issue. Bawal na bawal mong ikat, bawal na bawal mong obra ka ng dikitan doon sa barkong katabi mo dahil delikado pong maaksidente yan. So, ayun po ang nangyayari. So, again, doon sa mga uh, nanliligaw sa kaalaman ng taong bayan tungkol sa isyong ito, magbago na po kayo. Huh? Nakita naman nyo yung nangyayari sa mundo, bakit po tayo ay uh, papanig pa sa mga nang aabuso sa atin. Ang China, alam niyo, ang dami ng problema sa kanila. Kalamidad, politika, at kung ano-ano. May init ko nga yung issue ng kanilang political party at saka yung People's Liberation Army. At saka yung, hanggang ngayon, yung kanilang Ministry of Defense ay nawawala. Tapos, si, si, yung kanilang presidente, tila hindi na ho sinusuportahan ng kanilang partido dahil alam nilang mahina na yung ekonomiya nila at hihina pa ang kanilang ekonomiya kung laging ganoon ang sistema nila. Eh ngayon po ang lumalabas eh kalaban na sila ng mundo. Halos wala na silang kakampi. Wala na, lumalantad na kakampi ang China. Dahil ang malalaki mga bansa sa buong mundo nagdeklara ng suporta doon sa international law ay pairalin na pabor sa Pilipinas. Tungkol sa West Philippine Sea. At yung pag-aang pag, pag kamkam, pagkuha ng China sa South China Sea, lalo ng maraming mga bansa sa Asia ang nagalit. Pati India, hindi na rin nagustuhan ang ginagawa nila. Pati Russia, di ba? Halos wala talaga siyang kakampi. So, nandadamay na lang. Kung ano man yung kailang political at internal problem sa China, dinadami na tayo mga Pilipino. Dito sila nang gigigil. Minamali tayo masyado. O kita nyo, nangyari sa Taiwan, nangyari sa Japan, yung kailang mga mangisda, hinuli. Hindi sila makaporma yun. Eh tayo mabait lang mga Pilipino ayaw ng away Pero patuloy naman tayong hinaharas eh, Hindi rin natin masabi kung lagi tayong papayag Baka pagdating ng araw Hindi na rin pumayag ang ating mga kinaukulan sa kanyang ginagawa Dahil paulit-ulit ang harassment Okay? So yung mga grupo ni Sen. Padilla at iba pa dyan Na ang dating ay pro-China ay eh, ano inyong masasabi dyan? Mananatili ba kayong tagapagtanggol nila? Mananatili bang malayo ang inyong pananaw at paninindigan Sa kagustuhan ng majority ng Pilipino sa teritoryo teritoryo pag-aari ng mamamayan Pilipino